Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa mga hindi po pala guys pag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell na all para every time po guys mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble, ng iba't ibang klase ng sakyan lagi po kayong updated at lagi po kayong nanonotify. So sa mga nag-subscribe po lang aking channel guys, maraming salamat po. So paki-subscribe niyo po yung aking channel guys para dadami rin po yung aking subscriber. Maraming salamat po. So sa ngayon guys, so, pagpatuloy ko na po yung pag-share ko naman ng panibagong trouble naman dito guys ng isang Ford Taurus 2014 model. So ang issue po nito guys, pagka kinakargahan daw po ng gasolina, tapos pagpapaandar rin nung may-ari, pagpapaandar niya yung sakyan niya, patay-patay yung kanyang sakyan at sobrang hard starting. So ito po ang issue nito guys, every time po na magkakarga ng gasolina or ng fuel sa fuel tank, so patay-patay daw po at hard starting sobra. So pagka nanakbo naman yung sakyan guys, or pagka tumuloy-tuloy ng mandar yung sakyan or yung makina, pag tumakbo na hindi na siya mamatay. So every time lang po na makakarga ng gasolina, doon lang po nagpapatay-patay yung engine at nagiging hard starting. So ito po ang pinaka-issue nito guys. So actually guys, chinik ko po ito guys sa scanner, wala po itong trouble code. So wala po itong trouble code guys. Papakita ko lang po sa inyo na wala itong trouble code, na wala pong trouble code itong sa system or sa kanyang sistema. So yan. So kung makita niyo po guys, no fault codes detected. So paandarin ko lang po yung makina guys. So yan, no fault codes detected. Pero pag magkakarga ng gasolina ay naging hard starting siya or patay-patay yung makina. So ito po ang pagkakaisyon nito guys. So pagka ganito pong walang trouble code ang isang sakyan guys, medyo mahirap po talagang i-troubleshoot yan. So yan, Ford Taurus 2014 model. Yan. Malaki po ang pagkakotse niya guys kasi V6 guys V6 engine Ford limited. Malaki yung kanyang pagkakotse kasi V6 yung kanyang makina. So andar po yung engine. Yan, V6 engine po na. So yun guys, pakita ko po sa inyo guys kung ano yung pinalitan ko na ito, kasi base po sa aking experience guys, ito yung nagiging problema. So nagpalit po ako nito guys ng canister. Yan, yan po yung canister. Yan yung part number ng canister guys. At nagpalit din po guys ang purge valve. So yan, nagpalit din po ng purge valve. Ito yung part number ng guys, purge valve. Ang nangyayari po kasi guys, pag sobrang puno na ito ng alikabok or buhangin, lalo na po dito sa Saudi Arabia guys, sobrang buhangin dito.
So ang mangyayari guys, yung fumes ng fuel hindi agad tatakbo papunta sa makina pag ini-start. So once na hindi agad, agad nakatakbo yung fumes ng fuel galing sa tangke papunta sa intake manifold, nagiging cause po ng hard starting yun guys, lalo na pagka bagong karga yung ng fuel sa fuel tank. So yan po yung experience mo guys. So marami na po ako nang ginawa na itong trouble guys. So, hindi ko lang po na-save yung mga nauna ko na-encounter na itong trouble. Pero sinishare ko po sa inyo guys na yan po yung naging problema. Puno na lang yan guys, puno na lang buhangin at akali. So minsan pagka may problema po dito guys, sigurado mangangamoy na rin ang fuel sa loob ng sasakyan habang nalakbo. So yan po yung mga pagkakataon guys na ito yung sira na canister at parts valve. So yun guys, actually kinarga na po ito ng fuel guys at hindi na po siya nag hard starting at hindi na siya patay-patay. After makargahan ng fuel hindi na siya nag hard starting at hindi na rin patay yung makina. So meaning guys, naayos yung problema. So tulad po ng bakit guys, marami na po ako nitong na-encounter na itong trouble. Hindi lang po ang sa ngayong pagkataon. So yun guys, if ever maka-encounter kayo ng ganitong trouble, syempre po check nyo muna kung may trouble code. So pag may trouble code guys, doon tayo magabase kung ano yung pinaka problema. At syempre guys, nilinisan ko na rin po yung map sensor na ito, pati yung air cleaner nilinisan ko na rin para mas swabe yung maging performance. So yan, Ford Taurus 2014 model. Ang issue pag kinakarga ng gasolina, patay-patay. So ang naging problema ay canister clogging at parts valve malfunction. So may mga pagkakataon po guys na hindi na-detect ng scanner, pero may trouble na yung isang sistema o isang sensor. So nangyayari din po yan guys minsan. So dyan na po guys mapasok yung tinatawag na experience. So yun guys, pero may pagkakataon din po guys na ganun patay-patay, may problema na ang fuel pump, pero may paraan naman po guys para ma-check yung pressure ng fuel pump. Meron po tayong pang check niyan guys, yung fuel pump gauge. So pagkapasok pa naman sa standard na pressure niya ay wala pong problema ang fuel pump. Pero ito tulad nga po nabanggit guys ay dito sa Saudi Arabia guys, sobrang madaming alikabok at buhangin, kaya mabilis magbara yung canister na naging cause ng hard starting at patay-patay yung makina pag magkakarga ng fuel. So yun guys, pakiabangan nyo lang po guys yung mga susunod na mga videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa ngayon, marami pa akong gagawin guys, hanggang dito lang po muna yung video. Maraming salamat po. God bless.